that, everyone? I will show you here. Oh. Beautiful. Ang ganda, guys. Punta na kayo dito sa tangke. Dito sa Bacolod. Bacolod ba to? Bacolod din eh, kilo? Bacolod din eh. Bacolod, guys. Ayan siya. Kita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Pwede kayo mag-jeep. Kaso, pag jeep kayo, maglalakad pa kayo ng napakalayo papunta dito papasok. Tapos, pag nakamotor kayo, ayan. Ganda-ganda, guys. Ayan, ay. Ayan, meron siyang abusan dito. Ayan, dito umaagos yung tubig. Change the light pa. Wait lang. No diving. Ang ganda at napakalinaw ng tubig. Ayan. Mainit. Mainit din kilo parte. Mainit diri parte, mainit diri sa ibong. Sobrang ganda, guys. The water is very clear, char. Pa-English ka, girl. Kagayon. Ayan, 200 pesos. Makuha kita sa sunod. 200 pesos the cottage. Intiro 200. Ayan. Ito na magagamit ko. Mama, picture kita. Didi pa ho sa may ano. Kamay sa picture. Na ano, oh, sige ka na. Pano? Aray. Aray. Pero pa, kilo. Kain ka. You see this, guys? All of this is not mine. Sobrang ganda, guys. Ang linaw ng tubig. From water district. Galing sa Ipu-Ipu Dam. Punta lang kayo dito sa ano, Bacolod. Bacolod ba yung kilo?
Bacolod, tapos kung nakamotor kayo, iiwan nyo muna dun sa iiwan nyo muna dun sa sa may may bahay kasi hindi kayo makakapunta dito. Sobrang nakakatakot. Ayan. Oh, super ganda ng tubig. Shout out sa videographer ko na si Jackie Loamor. Merong YouTube channel ang anak niya. I-subscribe niyo guys. Mark Jacob Hamor. Ang YouTube channel ni Jacob. Subscribe to guys ha. Woo! Look, ibay ko vlog. Look, vlog mo. Ay, vlog mo. Pera hulog sa cellphone. Tudas ka. Kalinaw talaga oh. Kita hanggang Irarum. Pag kumanto ako duman Hararumon. Ay, ang sarap ng tubig. Ha? Jakay. Inilain Hararom. Mus na.